Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Manday nga lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamandoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP.
Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Only in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-8-8 na mag-8-8 pa. Only in the morning. Magandang umaga. Pinablimiran na dumuringil agaw na Sabado. Pit sa 11 na bulan na Hulyo taon 2026. Programan Ikarma Health Option. Nakaiba tayo dyan si Dr. Glenn Soriano sa paborito na doktor. Tan ipaliwawa nilira ada satay paboriton health supplement na anto suwa na itulong na satay Ikarma at abig laman. Kung ano po ang inyong mga nararamdamang sakit, pwede po tayong kumonsulta kay Dr. Glenn Soriano. Pwede po kayong tumawag sa ating programa. At pwede rin kayong tumawag kay Dr. Glenn Soriano. Mamaya ay sasabihin niya kung ano ang numbers na inyong tatawagan. At ganoon din po kung anong araw, oras kayong pumunta sa kanyang opisina para magpakonsulta. Pero kung gusto nyo, araw ng Sabado, punta lang po kayo rito sa ating himpilan. Dito sa Jumel Building, 3rd floor, Jumel Building, sa A.B. Fernandez East. Madali lang hanapin yan. Makikita nyo kung saan nakatambay yung mga puso. Traffic enforcer, nandyan sila. Tanungin nyo sila. Ituturo nila yung ating himpilan. Itong ating paboritong istasyon. Good morning, Dr. Glenn. Good morning, Partner Orly, at good morning sa lahat na nakikinig dito sa DWPA at lahat ng nanonood sa ating, alam ko, live streaming tayo. Ano ba tayo? Worldwide ba to? Yes. Apat na platform po tayo napapanood. Mayroong YouTube, mayroong ito, live streaming natin. Naririnig pa tayo sa ating himpilan. Lahat yan. Sa lahat ng corners, mapapakinggan po tayo. Yes, good morning sa lahat. Ito, maganda na naman yung yung topic natin na halos every time na kahit na anong sakit ang pag-uusapan natin, parang ugat din natin itong topic na diabetes. So sige, kung natin yung question and answer natin, kung lahat ng mga concerns nyo ibaton niya rito sa amin. Yes, yung telephone number natin, Doc. Ay, kung dalawa naman Smart and Globe. Sa Smart ko 0919-991-7986. 0919-991-7986. At saka ang Globe ko is 0916-672-6056. 0916-672-6056 po sa Globe. Pwede nyo pong tawagan si Dr. Glenn Soriano. So, mother of all disease na sinasabi natin. Yes, mother of all diseases. Kaya sinasabi ko, kaya ko lang sinasabi yan dahil marami ako napapag-aralang mga sakit ng tao. Ito mga tinatawag na chronic diseases. Chronic, ibig sabihin yan over time. Matagal na. Ibig sabihin yan, chronic diseases begets chronic disease. Sabi mo,
kung matagal na sa'yo ang isang sakit katulad ng diabetes, ang daming komplikasyon yan. So komplikasyon yan, yung mga nerve disease, mga brain disease, mga heart disease, kasama din yung kidney disease na papunta dun sa dialysis. Okay, so ang ugat niyan, ang ina niyan, yung diabetes. So yan, so tingnan natin dito sa Department of Health and World Health Statistics, laging parang lumalabas na yung cause of death, sinasabi nila, parang number 4 pa nga number 4. Pero tignan mo yung number 1, 2, and 3, yung mga causes of death, lahat sila may diabetes Yun. So, komplikasyon. Yes. So, yung chronic disease na yan, compounded, accumulated na lahat yan sa iyong katawan. Yes, yung chronic disease yan. Sa lahat ng diabetic dito sa Pilipinas, nag-uumpisa yan ng yung baka teenage years pa lang teenage, young adult, ganon. Yung pagdating mo ng 20 years of age, doon nag-uumpisa yung yung mga yung sinira mo ng teenage years kasi mula nung elementary ka pa, high school, puro junk food ang kinakain mo, wala kang exercise, puro yun. Pagdating mo ng college na, nag-umpisa ang stress, andun na yung sakit. So pagdating mo young adult age, mataas na pala yung blood sugar mo na hindi mo alam. Yung parang humihina ng katawan mo. Tapos, dinala mo ng hanggang sa malapit na ng 40 years of age, yung dapat na, sinasabi nila, life begins at 40. Unfortunately, sakit begins at 40 din. Yes. Kasi doon mo na mararamdaman yung buhay. Yes. Yung sakit. Yung sakit, kaakibat ng buhay yan Ito, vulnerable nga sinasabi nyo mga kabataan. Dahil sa panahon ngayon, lahat halos nandun sila sa mga tambayan ng milk tea, nasa food chain, at kung saan napupunta yung mga nagagawa yung mga yan na nandun yung mga sweet and salty foods na talagang inaano dito, mabili yan. Yeah, well, ang nagdadala kasi niyan yung yung convenience and satisfaction and satiety ang tawag natin doon. Okay, bakit ka pupunta doon imbis na pumunta ka doon sa yung gourmet or healthy na place na maglalakad ka na ng konti pero sapat na lakad, doon ka lang doon sa labas ng gate doon. Kasi nandun yung convenience Nandun sa tapat. Mura lang naman. At saka matamis nga So, yun, convenience, satiety, kasi na-satisfy yung sugar craving mo. Lalagi mo hinahanap. Okay? So, yan ang start. So, isipin mo naman yan. Yung parang, yan sa akin, it's a personal abuse ng sarili mo. Kasi imbis na maglakad ka na medyo malayo-layo para may konting walking exercise ka, doon ka na sa convenient malapit. Okay? Tapos yung pang bibilin mo, mura nga, pero high sugar content at high fat content, lahat yan. Yung mga pinirito, yung mga matamis, mga ganon. So yan. Tapos babalik ka naman doon sa trabaho mo na high stress naman. So isipin niyo yung tatlong bagay na binanggit ko na gagawin mo for 5 to 10 years. So you abuse your body every day for 5 years. Ang resulta niyan, sakit, chronic disease. Yun. Ang problema kasi yung mga kabataan is parang insatiable Gusto nila sige ng sige para hindi nabubusog Yan tinatawag ko yung the problem is immediate gratification. Okay? Sa buhay natin is immediate gratification never works Satisfied ka na nga, nabigyan ka na nga, pero hindi tatagal yan kasama yan sa politics, kasama yan sa everyday life. Pag ayos ka na, okay na. Bukas na lang uli. So immediate, yung bang mahirap yung hanapin mo yung long-term na remedyo. Okay. Eto dito sa topic ko na alternative medicine, lagi ko in-emphasize ang long-term lasting remedies, hindi yung pambukas na lang na gamot. Dapat long-term na para ngayong umpisahan mo, the rest of your life, okay na. Hindi ka na magagamot. Ito ang problema ngayon kasi mga kabataan, lalo na yung mga pumapasok sa eskwela, magulang, tayong mga magulang, nagmamadali rin tayo dahil may trabaho rin tayo. So, paggising mo na umaga, nagluluto ka na ng kanilang mga babaunin. Pero ang niluluto mo dyan, yung mga
frozen foods tulad ng mga ano yan, yung langgunisa, hotdog, mga ham, mga madalian lang kasi. Yan ang part na yung nabanggit mo lahat yan. Ang tawag dyan processed foods. Processed. Yung processed food, yung dumaan sa proseso. Ang daan sa proseso, maraming... Iba yung mga frozen, ano? Oo, maraming problema yung process eh. Dinagdagan mo ng mga preservatives ang tawag doon. Yung preservatives, meron ding mga yung cancerogenic, yung pag matagal mo nang kinokonsume, iti-trigger naman ang cancer mo. Ganun yan eh. So, processed foods, okay? So, yung binanggit mo kanina, yung mga magulang nga, kaya sila, yan ang ginagawa nila sa mga bata, convenience talaga yan eh. Kasi sila din, pressed for time. Wala na silang oras na mag-prepare ng tamang pagkain sa mga anak, yung mga batang pumapasok. Okay? So, hirap ako i-express yung opinion ko rito. Pero, it's a form of child abuse din eh, na ginagawa ng parents because of yung kanilang lifestyle na kailangan din nilang gawin. Okay? So who suffers eh? Ang nagsasuffer dyan, yung mga bata. Yung bata suffers from elementary pa lang hanggang high school. Yun ang dinadaanan ng bata. So yung bata, no choice kung tanggapin na lang yung hirap ng ng buhay kasi wala nang time eh. So ang kasalanan ng yung parang sa buong mundo natin, yung bad element sa taas, yung bad element sa katabi mo, yung bad element sa sibling din ng anak mo, lahat yan galing sa yung mismanagement ng parents eh. So dapat tayo, tuturuan natin ang parents para maturuan din ang bata. Okay, I stand corrected. Processed foods nga pala dapat ang doon. Iba yung frozen food. Yung mga frozen foods naman, Doc, paano nakaka-apekta rin ito? Kasi kung minsan, mayroong mga leftover, i-freezer mo, yung mga iba, matagal na doon, saka mo makikita lang na nandun pala yung mga ulam, iririhit mo na naman. Mayroon bang epekto ito sa katawan ng tao? Yes, well, i-distinguish natin yung binanggit mo partner na frozen foods. Kasi yung frozen food, fresh frozen, okay yun eh. Kasi yung bangus, fresh frozen, yung fresh frozen, yung hindi pa nahawakan ng tao, hindi pa naimpisahan, fresh frozen yun, hindi pa ginagalaw. Pero yung frozen foods na yung tira-tira lang na nilagay mo na sa rep, alam nyo, exposed na, ang tawag ko dyan is contaminated na. Okay, yung contamination could be human contamination or it can be bacterial or fungal or contamination. So yung contamination, nangyari yan nung nasa labas yung pagkain. Tapos, contaminated na yan, nilagay mo pa sa rep. So, hindi na nawala yung contamination. Na-preserve mo yung pagkain kasama din ng dumi, yung contamination. So, kung nilabas mo uli, kung nilagay mo sa freezer, frozen yon o para matagal. Kung nilagay mo sa rep, ay mas pangit kasi, ayun, lalong mabubuhay yan. Pero fresh, frozen, tira-tirang foods, pag na-thaw na yan, lumambot na, kakainin mo, nandun pa rin yung bacteria. Yung food poisoning ang term dyan. Ayun. So, ano naman ang pagkakaiba ng bacteria sa virus? Well, both are invading yung organisms na ang major difference naman is yung nangyayari. So bacteria is parang biological nga yan eh. Parang nagre-replicate siya padami ng padami hanggang sa matumba niya yung host eh. Pwedeng dumami ng dumami yan. Unlimited na reproduction yan hanggang sa makarating sirain niya kung pwede niya sirain. Ang virus naman, nagdo-duplicate naman din yan. Pero ang ugali talaga ng virus is self-limiting eh. Kung mas matibay yung immune system mo kaysa yung invading virus, yung virus may hangganan. Yung katawan mo kung matibay, ma-overcome niya yung infection ng viral infection. Okay? Sa paggamutan naman, ang bacterial infection, yan, kayang-kaya ng antibiotic. Yan ang purpose ng antibiotic, to kill bacteria. But the antibiotic does not kill, hindi pinapatay ang virus eh.
Yun. Ang virus hindi namamatay sa antibiotic. Yan ang dapat malaman ng tao. Kung meron kang viral infection, tapos antibiotic ka ng antibiotic na useless, lalago ngayon ang bacteria kasi magkakaroon ng resistance. So, magkakaroon ka ng secondary bacterial infection na ginawa mo na rin yan kasi yung nag-antibiotic ka na hindi naman kailangan. Yung virus nag-mutate. Nag-mutate. Yung bacteria, Nagre-reproduce na rin yan. Pero wala siyang self-limiting na characteristic eh. okay. Padami ng padami. Tapos pasok ng pasok yan eh. Parang yung nag-i-invade ng kung saan siya pwedeng pumunta. Kung meron siyang isang lugar na kung saan siya tumira, halimbawa yung lung, yung bacterial infection ng lung, doon lang siya natitira. Pero sisirain niya talaga kung saan siya, yung lung. Sisirain niya talaga yun eh. Hanggang sa hindi ka makahinga. Okay. Itong virus ngayon, sabi nga natin, nag-mutate. Mayroon na naman daw bagong COVID na lumalabas na ngayon. Dok, ano ba tayo dito? Immune na ba tayo dahil napagdaanan na natin yan? O may peligro pa rin dyan? Well, meron din peligro sa mga tinatawag natin na pre-existing na tao may sakit, okay? Kasi ang ugali talaga ng virus yan, nag-mutate yan eh. Alam mo, parang ang tao nag-a-adjust sa environment niya. Kung masyadong malamig, kung matagal ka doon masasanay ka rin eh. Kung masyadong mainit, masasanay ka rin eh. Ganon din ang virus eh. Yung virus, nag-a-adapt siya kung saan siya pupunta. So, every time na lumilipat-lipat yan, nagkakaroon siya ng bagong ugali. Ngayon, yung nag-iiba ang strain ng virus, okay? Fortunately, nangyayari sa mga mutation ng virus ngayon, humihina eh. Humihina yan yung capacity o potential siya maging dangerous eh. Magiging siya, less dangerous, pero parang mas tumatagal siya sa katawan ng tao. Okay. So, yung strain na yon, less dangerous, madali siya mamatay, pero nagtatrabaho pa rin yan ng para mag-adapt siya sa environment, para tumagal ang kanyang species. Ganun yan. So, lumalabas talaga mga bagong strains ngayon. Meron. Ang problema lang, kung mahina talaga yung pupuntahan niya, alam mo yung virus, kung dumapo siya sa very strong immune system ng tao, yung virus mawawala yan, mamamatay. Okay. Pero kung dumapo siya sa immune compromised na tao, yung mahina talaga, May sakit. ay mananalo yung virus, mamamatay yung host. Tapos lalago pa rin yung virus. Yun ang mangyayari niyan. Oh. So anong maitutulong ng ikarma dito? No, ang ikarma talaga, alam ko, known yan, it strengthens immune systems, okay? Dalawang ginagawa niyan eh. Una, antioxidant. Kasi kung oxidant ang ginagawa, antioxidant, pinipigilan niya yung pamumulok o pagkakalawang ng immune system ng tao. Yung immune system ng tao is kailangan ng continuous maintenance at continuous protection. Yan ang ginagawa ng ikarma, continuous protection. So sinisira niya yung free radicals. Isa pang ginagawa ng ikarma, yung very strong na anti-inflammatory property niya, ang ginagawa nun is repair naman. Kasi meron talaga makapasok na mga harmful na elements. Bacteria, virus, makakapasok talaga yan eh. Maski pa paano, magkukos siya ng konting damage, which is inflammation. So, ang ginagawa ng ikarma, yun, tumutulong yun sa anti-inflammatory para mas madaling gumaling. So, yun ang trabaho ng ikarma. Kung lagi kang may ikarma on board na sa katawan mo, lagi kang may protection at lagi kang may repair. So yung mga taong may sakit ay itong tinatawag natin na immunocompromised. Yung number one na sakit na immunocompromised is HIV, AIDS. Human Immune Deficient Syndrome. Ayun yan. So, yung immune deficient syndrome, wala kang sundalo sa katawan mo. Wala kang panlaban eh. Yan yung immune compromise. Ang laman ng katawan mo, wala siyang sundalo eh. Parang civilian army lang nandun. Anong alam nila? Hindi marunong sa baril yan. Hindi mo lang sa yung war tactics. Wala niya. Basta lang lalaban ng suntukan lang sa gano'n. Pero ang kalaban nila, baril. Pero mayroon din mga tao na kinakain din yung kanyang sariling immune system. Yan. Isa pang kanyan. Ibang kategory naman yung autoimmune ang tawag doon. So, ganito nag-uumpisa ang autoimmune. Pag may pumasok na element sa katawan ng isang tao na tinuring niyang kalaban.
Okay? So, yung element na yan, kung ano man yung allergen na pumasok sa katawan, nilabanan ng katawan. Yung immune system ng katawan, nilabanan niya. Sabi niya, oh, parang na-overcome, nanalo, napigilan yung kalaban nung kung ano man yung pumasok. Pero naturuan ng katawan na lumaban dun sa yung klaseng element na yon. Eh, ang problema, yung pumapasok sa katawan, medyo kasama din sa parte ng katawan ng normal. So, yung immune system, pag nadidetect yung ganong element, kinakain niya, nilalabanan niya, ganon. So, ang immune system destroys its own kind. Yung sariling, yung tissues ng body, ina-attack niya. Yun ang autoimmune. It destroys itself. Ganon. So, yan ang lumalabas. Katulad, example niyan is yung lupus eh. Lupus is one. Maraming may lupus niya, nakikita niya, lagi may rashes, lagi may mga inflammation, may pantal. Immune system going against its own body. Okay. So kung ikaw ay isang diabetic, ibig sabihin niyan, you are immunocompromised. Yes, kasi a diabetic, laging may high blood sugar content, constantly erodes, parang sinisira niya talaga immune system. So, isipin ng tao, yung diabetic laging nasisira, continuous sinisira immune. Anong sinisira niya sa immune system? Kasi yung immune system is composed of different components eh. Ang immune system is yung lymphatics, yung white blood cells, yung kung ano man ang sundalo. Halimbawa sa Pilipinas, maraming klaseng sundalo. May Army, may Navy, may Air Force, may Coast Guard, di ba? Marami yon. Sa katawan ng tao, maraming klase din ng yung hukbong yan eh, marami eh. Meron siyang Army, Navy, Air Force, meron din siya eh. So, doon immune system composes of different components. Ang ginagawa ng yung mga invaders, maatake sila doon sa mga yung forces na yan eh. Ang compromised na immune system, merong component doon na nasira eh. Ang katulad ng yung bansang walang Navy, paano yun? Wala kang Navy, ang kalaban mo puro barko. Ganoon. Ang katawan ng tao, iba-iba din ang kanyan, yung defensive system. Kung sira isa, di compromise ang immune system. Doon papasok ngayon ang kalaban. So itong diabetes ay kahintulan din ito ng isang anay na sumisira sa lahat ng parte ng kabahayan. Tingin ko partner, maganda nga ang kanya, analogy yan, anay. Kasi yung anay, pero ang anay talaga, siyempre ang kinakain niya lang kahoy, di ba? Kahoy. Yung kahoy, panaman yan yung fondasyon, framework ng bahay. Kung yung bahay mo, framework niya kahoy, ay, kakainin ng isang poste ng bahay, kahoy, tutumba na yan. Ganun yun. Dito sa katawan ng tao, kung inana yun, kakainin niya yung skeleton, hindi ka na makatayo. Ganun yun. So, magandang analogy yung anay. Termites, parang inaanay ang buong katawan. So, eventually, babagsak din ang katawan mo. So itong ikarma, ano ito? Parang sulignum din na anti-anay. Anti-anay, pumapatay ng anay? Ang kanyan titingnan ko, ang ikarma, parang wood preservative. Ganun yun. Ikakain ka ng ikarma daily, yung kahoy na nasa katawan mo, hindi makakain ng anay. Ganun yan. Ayun. So, mas lalong titigas yung kahoy. Oo, aalis yung anay. Ayun. So, hahanap siya ng ibang katawan na mahina. Paano ma-acquire itong diabetes na ito, Doc? Well, dalawang klase nga yung diabetes, di ba? Alam natin type 1 and type 2. Type 1 is yung acquired. Pinanganak ka, meron ka na. Ganon, yung para may problema ka sa sugar metabolism mula nung baby ka pa. So, kailangan talaga insulin agad. Dito sa type 2, yung acquired, yung not-develop, yan yung tinatawag natin na kasama sa chronic. Over time, not-develop yon dahil mahilig ka sa matamis. Ganon yun. So, yung diet mo is very high in sugar. So, yung very high sugar diet, over 5 years, ay overwork mo yung metabolic process ng katawan mo. Anong nagtatrabaho dyan? Yung pancreas mo, yung blood system mo, yung liver mo, lahat nagtatrabaho, puso mo. Kung punong-puno ng sugar yung katawan mo, hirap na hirap yung organ systems na metabolize yan,
mas maaga siyang masisira. Mhm. Ganun yan eh. Kaya, para bang yung lagi yung sinasabi, ang sasakyan mo, kung kailangan lagi may oil change, pero ang pinapalit mong lang is pangit, Yun. madali din masira. Mhm. So, kailangan talaga ang proteksyon ng ikarma sa ating katawan. Meron pong pag-aaral na ginawa noong 1997 sa India. Ito ay study by Manikam et al. At pinublish ito sa Journal of Natural Products. Ano po ito, Doc Len? Yes, well, 1997 pa nga yan eh. The previous week and other weeks, binabangkit ko na isa ito sa napakadaming article about yung Nara extract. Itong Manikam, pinag-aralan din nila, scientific study, itong Manikam ng bakit itong Nara extract yung mabisa sa sa maraming chronic diseases. So pinag-aralan din nila. Ang nalaman nila doon sa kanilang experiment, over 1 to 2 months ang ginawa nila, nakita nila yung subjects na sa experiment, yung ginamit nila, ni-reduce ang blood sugar by 42% eh. Mhm. Ganun eh. So pati ang weight ng itong subjects bumaba ng 20%. So tinignan din nila ang blood work kung bakit nangyayari yon. So nakita nila parang almost similar to yung laging yung protocol na medicine na metformin. Pag sa diabetic ka, kung magpa-check up ka, ma-diagnose ka ng diabetic, sasabihin ng doktor kasama sa reseta yung isang gamot na metformin. Mhm. Okay? So, ang nalaman nitong ni Mikala, na-compare niya, Manikam pala, ang nakita niya, na ang resulta ng paggamit ng Nara extract, which is si Karma, at saka yung resulta ng metformin, parehas lang. Mhm. O gano'n. Magandang effect pala nitong Nara extract dito sa diabetic. Okay? So, yung further studies na nalaman nila, ano pa nangyayari? Yung hemoglobin A1C, yung pinaka-marker para sa diabetics, bumababa rin yun with the use of Karma. Mhm. Tapos yung blood sugar, nagre-reduce siya. Tapos gumaganda yung sigla ng taong yung nagko-consume ng Karma extract. Kasi na-utilize ng tama ang blood sugar. Ibig sabihin yan, hindi lang siya stagnant, hindi naiiwan sa blood kung hindi nate-take up ng maganda doon sa mga blood cells para magkaroon ng mas magandang energy. So itong study ng Manikam nito, very significant in yung explanation kung bakit mabisa ang Nara extract na ginagamit natin dito in itong product na Karma. Yun. Kasama yan sa ingredients. Kasama yan sa ingredients. Actually, yung Nara 3 nga, yung Karma, para yung mga ngayon pa lang nakikinig sa atin, Karma is the name of the product which has pulverized Nara 3. Mhm. Pero hindi yung 3 ang ginamit namin. Ang ginamit dito, yung bark lang. Yung bark lang Balat. at saka yung small na, yung mga sanga-sanga na maliliit. Hindi yung dahon eh. Okay, kasi may mga products na Nara, ginagamit nila, minsan buto, minsan dahon, Mhm. minsan yung buong puno. Ang ginamit na dito is yung bark lang ng puno. Hindi namin pinuputol yung Nara 3. Pinupulbo lang yan eh. Ginagawang very fine na powder. Pero ngayon, dahil para makamura na rin sila o kaya hindi sila gagastos, may mga halaman silang Nara, ang ginagawa, nilalaga na lang yung dahon. Pwede rin ba yun? Well, pwede rin. Okay. Kaya nga ang Karma, nagkaroon siya ng ang tawag dito yung patent. Okay? Kasi alam mo, hindi magic ito mag-produce ng effective, yung potential, yung beneficial product. Merong proseso yan na pinatent na Karma na yung certain number of months, days of yung drying process, pinapatuyo. Merong air drying, may oven drying, may kasi pag hindi mo nagawa yun, yung makukuha mong yung effective, yung beneficial na ingredient, masisira, hindi mo makukuha yung pinakamarami. Mhm. So, na-experiment ng founder nito kung ano yung prosesong dadaanan para ma-extract yung maximum amount ng beneficial ingredient. Saka malayo sa kontaminasyon. Yun, okay? So ngayon, yung farm nitong founder nito, yung invento nito, nandun sa bundok ng Pilila, Rizal. Nasa taas eh, away from
environmental contamination contamination pollution. Kasi kung dito lang sa bayan, dito sa tabi ng yung mga exhaust ng jeepney, bus, etc., ay yung puno, ina-absorb niya yung carbon monoxide. Nandun na rin sa dahon ng Nara tree, nandyan sa tabi ng kasada, nandyan sa likod ng bahay ninyo. Kasama yung toxins dyan sa Nara tree na yan. So kung yan ang gagamitin mo, yung bark, sigurado nandyan yung toxin eh. Nandun na nga yung beneficial ingredient ng Nara. Pero nandun na rin yung mga toxins eh, yung harmful ingredients ng environment. So ako, sinasabi ko, well, sige, gawin niyo yun. You can make it yourself. Kunin niyo yung dahon, kunin niyo yung bark stems, gumawa kayo na sarili niyo. Okay, pero there's no guarantee na you will get the maximum amount of the ingredient. And there's no guarantee na walang other toxic ingredients. You know, ito ginawa na namin para sa inyo. Bakit kayo magpapakahirap? Yun. At mura pa. At available pa. Okay. So pag-usapan natin yan kung paano na aapektuhan ang prostate at ang liver nitong diabetes at anong may tutulong ng ikarma dito. Pagkaraan po ng paalala mula sa ating himpilan. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibad!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho pa. Early in the morning. Tuloy sa programa Karma Health Option, 37 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuwasan. Pakinggan po natin yung testimonya ni Mr. Fred Arsadon. Ito, halos lahat na ng sakit nasa kanya na eh. Diabetes, enlarged prostate, fatty liver, high blood pressure, lahat na. Pero ito ay natulungan ng Ikarma. So, pakinggan po natin. Yes, Engineer Nixon Dakal, go ahead. Ako'y 55 years old. Ang mga sakit na nararamdaman po nung isang buwan ay mataas po ang aking diabetes. Noong nakaraang linggo ng June 17 ay umabot po ang aking blood sugar ng 126. Ang aking cholesterol ay napataas din. At ang aking prostate enlargement ay malaking-malaki na at kailangan na raw operahan. Nagkaroon din po ako ng bato sa abdo at nagkaroon din po ako ng sakit po sa liver cyst. Nung uminom na po ako ng mahigit 2 linggong pag-inom po ng Ikarma, nararamdaman ko po na bumaan ang aking pakiramdam. So, nagpa-check po ako ng aking blood sugar. Itong June 27, ang aking blood sugar ay mabot na lang po ng 98. So, malaki pong ibinaba ng ating blood sugar. So, ang aking prostate enlargement, 58, dati po noon, ngayon po ay naging normal na po ng 25 sa edad po kong ito. Maliit na lang po ang aking cyst doon sa liver. So,
inihayaan ko po kayo na sa lahat ng mga nakikinig, lahat ng mga kaibigan ko po at mga kakilala na subukan po natin ang medikasyon ng e-karma upang makukuha natin ang benepisyo na manggagaling po sa Nara 3 upang at tayo ay maging malakas, malusog at makapag trabaho po ng mahusay. Okay. Si Mr. Fred Arsadon. Grabe yung mga sakit niya, Dok. Parang ang lakas naman ng resistensya nito. Buhay pa, oh. Yeah, well, ito nga di nabanggit ko sa kanina. Very interested ako dito sa follow-up dito ni Mr. Arsadon. Actually, nakita ko siya minsan dito sa yung naglalakad-lakad dito sa Dagupan. Napapansin ko na rin. Masiglang-masigla. At sana naman meron tayong follow-up sa kanya. O kumusta na yung buhay mo na on e-karma? Parang second life ka na nga ngayon, okay? Kasi di nabanggit niya nga talaga nung dumating siya dito sa atin. Namin nga siyang problema may liver problem siya, may prostate problem, may diabetes. Tapos 10 days pa lang nabanggit niya June 17, tapos minom siya na e-karma June 27, bumaba yung blood sugar niya, lumiit ang prostate niya, ganon. So ako i-explain ko sa inyo ano yung nangyayari dito, ano effect ng e-karma dito sa individual nito. Well, yung basic properties ng e-karma, yung extract nito, yung Nara extract, una-una, it regulates blood sugar Okay, when your blood sugar is regulated, ibig sabihin yan, laging normal na, lahat lang konektado doon sa may normal blood sugar, gumagaling Okay. Yung blood sugar, yung mataas, will affect your prostate. It will cause unnecessary inflammation. So yung prostate ng mga lalaki, talagang mamamaga yun kung lalaki ang prostate. So, continuous ang consumption ng e-karma, ang mangyayari doon, lalaban yun sa inflammation. Anti-inflammatory nga So, kung yung prostate mo is more of inflammation, after 2 weeks to 1 month, makikita mo paliit ng paliit dahil wala ng inflammation. So, yan ang naranasan ni Mr. Arsadon. Okay? So, the rest of it, yung mga reklamo niya, puro connected yon dito sa yung inflammation. So, yung liver cyst niya, pwedeng inflammatory doon sa liver problem niya. To yung condition niya ng blood sugar bumaba. So para mas magandang daloy ng blood dahil mas malabnaw. So nakakarating ang mga nutrients sa mga kung saan-saan sa katawan niya. Yung naramdaman niya after 1 month na follow up dito sa atin, parang bagong buhay na siya. Marami nang gumaling So yan ang gusto natin malaman kung kumusta na siya ngayon. Ayun. So paano makakaapekto itong diabetes na ito sa prostate, Doc? Well, kailangan na malaman ng tao, masabihin ko, merong common pathology, yung common na ginagawa ng blood sugar. Ang common ng ginagawa ng blood sugar is yung vascular damage. Ang vascular damage is, ibig sabihin yan, sinisira niya yung sa loob ng mga ugat. Ang ugat ng arteries, yung arteries is the ugat, ang sa loob niyan is yung very sensitive sa mga kung ano man ang dumadaloy doon. Kung simpleng tubig lang ang dumadaloy sa mga ugat natin, okay lang. Kaso lang, kung ano-anong kinakain natin na sobra-sobra, yung tamis, yung alat, yung taba, yan ang dumadaan sa mga ugat natin. Ang pinaka-caustic, yung corrosive, yung naninira ng sa loob ng ugat natin is sugar. Yun, yung blood sugar na dumadaan doon sa loob ng ugat natin, ako inimagine ko para bang pinapadaan mo ang papel de liha sa loob ng ugat mo Ginagasgas niya. Ginagasgas niya sa loob O ngayon, kung gumagasgas yan, nasisira. Kung masira yung sa loob ng ugat mo, etong katawan natin, magaling din siya magtapal. Ang tinatapal niya doon sa mga gasgas sa loob ng ugat, kolesterol. Kaya kumakapal yung ugat natin sa loob, dahil sa yung may gasgas, tinatapalan ng kolesterol. Kaya pakapal yung ugat, hanggang yung sa loob niyan, lumiliit na yung daluyan So, anong affected dito? Lahat ng organ na merong ugat, apektado. Ano yun? Utak, puso, liver, prostate, kidney. So, lahat na yung organ na binanggit ko na merong yung complicated na vasculature, highly vascular, apektado lahat yun. So, sa diabetic, numero 1 yan, apektado ang kidney.
O, anong resulta nun? Kidney dialysis eh. O, itong pasyente natin dito, namaga ang prostate. Siyempre, may mga ugat din sa prostate eh. Inflame na rin yun eh. So, tanggalin mo inflammation, liliit. Ang problema sa kidney, hindi mo basta-basta matanggal ng inflammation dun. Pero, meron tayo ng mga testimonial dati na nag-ikarma siya 3 months. Nabawasan ang kanyang dialysis eh. So, may pag-asa. Okay. So ito nga, sabi nga niya enlargement of the prostate, pero nung nag-take siya ng ikarma, from 250 naging normal to 50. Oh. So very niya dramatic yung pagbaba. Ganon din do sa blood sugar niya na sinabi niyang from 200 120, para bang mataas pero mababang taas eh. Ang magandang yung fact nun is bumaba siya more than 10% eh. Naging imbes na 126 naging 90 plus eh. Ganun. Fasting blood. So may significant, kasi kung konti lang, sabi ko hindi naman significant yung decrease eh. Pero maganda ang decrease niya eh. Ganun yan. Ang question lang is yung tama ba ang parameters eh. Ako may tiwala naman ako na sinasabi niya sa atin na wala naman siyang binago. Dinagdagan niya lang na ikarma. Gano'n lang na mangyayari niyan. So, habang gumagamit siya ng kanyang maintenance, nagtitik siya ng maintenance niya, sinasabayan niya ng ikarma. Yes. Yan ang sinabi ko naman sa lahat ng mga gusto mag-try na ikarma, huwag niyo nang baguhin yung daily na routine niyo. Huwag niyo nang tanggalin yung mga gamot na dati niyo iniinom. Alam mo, maintenance yan eh. Ang sasabihin ko lang is, dagdagan niyo na lang na ikarma. Ang idadagdag niyo nun, ang gagawin naman na ikarma, yung aayusin niya yung parabang playing ground eh. Ganon. Kung dalawang yung compete naglalaban sa tennis pero pangit naman yung tennis court, wala mangyayari. Ganon. Okay, So ito ikarma, aayusin niya yung playground na mas mabisa ang mga gamot ng iniinom mo. Mas effective kung meron kayong ikarma. Ganon yun. Yung sinasabi niyang fatty liver, hindi lang fatty liver, meron din siyang cyst doon sa kanyang liver. Pero ito ba naalis ng ikarma? Natunaw ng ikarma? Hindi niya binanggit na clearly na nawala. Okay? Pero ang cyst, maraming klaseng cyst yan eh. Merong inflammatory cyst, merong solid cyst, merong cancerous cyst, ganun yan eh. So assumption ko is cyst ito, inflammatory cyst ito eh. Para bang yung para bang nasugat lang nagkaroon ng konting yung inflammation. Kung 2 weeks na ikarma, inflammatory lang yan, mawawala rin talaga yon. So yung fatty liver comes from basically high blood sugar for a long time. Kung meron kang yung extended period ng high blood sugar, lumalabas sa liver yan is yung stored fat, ganun yan eh. Kasi byproduct din ng too much sugar is yung excessive fat eh. Natatago yun naman sa liver eh. So yung mga diabetic, yung mahilig sa taba, yung walang exercise, nag-i-store ng fat yun sa liver. Kaya fatty liver ang tawag doon. Okay? So marami nagtatanong sa diagnosis ng X-ray, MRI, CT, fatty liver ako. Sabi ko, well, it's not a fatal condition. Hindi ka mamamatay sa fatty liver. It just reflects yung parang lifestyle mo. Pangit ang diet mo. Pangit yung trabaho kasi sobra-sobra yung taba, doon nadideposit sa liver. Pero eventually, kung tuloy-tuloy mo rin yung lifestyle na gano'n, nag-accumulate ang fat sa liver, alam mo, nag-accumulate, hindi sa liver yun, nag-accumulate din sa puso yun. So, yung kung accumulated ang gano'n taba sa puso mo, aatakihin ka talaga. Ini-imagine ko, Dok, itong sinasabi ni Mr. Fred Arsadon sa kanyang mga karamdaman kasama ng pagtaas ng kolesterol. So, parang disabog itong ikarma na lahat. Maganda nga ang analogy, parang disabog nga. Kasi, yun nga, ikarma, which is Nara extract, which has yung several very potent yung properties niya, antioxidant, anti-inflammatory, anti-cancer nga. Disabog nga eh. It is a, para bang sinasabi ko, it is a general cleaner. Kung inumin mo to, maraming maaayos eh. Kasi, ang ginagawa niya, may protection siya. May mga, yung magandang cells sa body mo, magandang organs mo, kung ano man ang tira na maganda, preserve niya.
Ganon. Mhm. Okay? Yung anti-inflammatory, ano mo, araw-araw meron tayong inflammation dito sa katawan natin. Yung simpleng sipon lang, meron ka inflammation sa ilong, meron ka inflammation sa tiyan mo, meron ka inflammation dito sa kasukasuan, sa mga tuhod. Meron eh. Meron at meron. Hindi, para bang kasama sa buhay natin yung inflammation eh. Kung inom ka ng ikarma, araw-araw, mababawasan mo yung total inflammation sa buong katawan mo. So kung halimbawa, yung inflammation mo, nahati mo, Mhm. ay simple. Pag nahati mo yung inflammation sa katawan mo, parang nag-increase yung activity ng katawan mo ng almost 100%. Parang binago siya eh. Para bang yung coaching kalawang na ginawa mo na ng maintenance na maganda, biglang gumanda ang takbo. Ganun ang mangyayari kung inom ka ng ikarma ng ano. Sabihin ko, minimum ng 2 weeks, inom na ikarma, you will feel different. Marami nagsabi, yung mga testimonial na, barang, I came back to life, narinig ko sa isa. Yun. Yung iba, sabi nila, Karma is life. Karma is life. Ang dami nagsabi. Yun ang sinasabi ko. Sana marating niya, yung lahat ng mga gustong sumubok ng yung use na ikarma, subukan niya for 2 weeks. Tandaan niyo na lang yung day na kung saan kayo nag-umpisa, after 2 weeks, meron kayong mararamdaman na change for the better. Mabibili nyo po ang ikarma sa Mercury Drug at sa St. Joseph Drugstore. Pwede rin kayong sa online. Online na Shopee, Lazada. Ang advice ko alam niyo naman na very skeptical tayo dito ngayon. Ang daming fake talaga sa sa online. Mag-order ka ng ganito, ang darating sa iyo. Ano ba yan? Di ko in-order yan. Pero sabi ko, doon sa online, punta kayo doon sa iKarma Health Options na website. Doon kayo mag-order. At kung Shopee, dadalhin din kayo sa Shopee, Lazada, sila ang magpa-process. Ganun lang naman yan eh. Okay. So, good morning kay Madam Elisa Katyo Binlowan dyan sa Anda. I-advise mo na kay Engineer Allen Binlowan. Bumili siya ng ikarma at magiging masculine pa rin siya. Mayroong mayroong enhancement ito eh. Oo. Itong ikarma. Para kang sing tigas din ng nara kapag ka nag-take ka ng ikarma. Yan ang dangerous side na ikarma sinasabi na. Dok, ano ba yung pangit na side effects na ako sasabihin kasi, yung pangit na side effects ng ikarma, bigla ka na naman bumabalik sa yung pagkabinata, babalik ka sa active life mo. Mag-aabuso ka na naman. Yun. Ganon. Okay, si Gina Calyanta, si Napoleon ko, nag-iikarma na rin ito. Maxi Solis, si Atong. Ayan hinihintay ko si Atong. Pinapakinggan mo, may usapan kami. Hindi na kami nakita uli. Ayan. Gagamit na Atong Remo. Atong Remo, gumagamit na rin siya ng ikarma. Tingnan natin, babata na naman yun. Baka hindi niya alam, pwede niya panghilamos yung ikarma eh. Yun. Pwede niyang panghilamos. Nakakagamot din yan sa tagyawat. Yun. Ayan, baka after next year, hindi nyo alam na si Atong Remo na pala yan. Parang new life. Parang Isberhil na mamaya ang kanyang kamacho. Si Maki Soriano dyan sa may Barangay Jimenez, Mapandan, mga Soriano family. Si Jima Busto dyan sa Pugaro, Armando Segundo sa Kanawalan, Bimalay, Master Sarlo Gonzales sa Bunuan Bukig. Ito si Jackson Lapos, nahanap din niya tayo, nasa abroad dito. Sabi niya puro butiki na lang daw ang kanya nakakausap. Kaya ngayon masaya na siya dahil napapanood na niya tayo. Si Celia Morante, si Manong Ben Jubilanos, si Ate Tia dyan sa Sampabian, si Kagawad Bona Mendoza at si Jerry Lamsin. Kailan ka ba pupunta rito, Jerry, para bis ka na namin dito, Jerry. Para magkausap-usap tayo dito sa ere at ma-advisean mo naman yung mga listeners natin, matulungan mo sila. Ikaw mismo ang magbibigay live ng iyong testimony kung paano ka natulungan ng ikarma. Nag-meet kami nito sa lakas ng laki ng katawan niya. Maganda yung katawan niya sa ngayon. Baka hindi na natin makilala. Physically fit na talaga si Jerry. Si Kagawad Bona Mendoza, Nardo Tibay sa Remedios Mendoza, si mayroong pasyente ito na
nagkailangan niya ng wheelchair at saka baston. Iwan ko kung nabigyan na natin ito ng baston. Si Laudi Aliho, nakikinig daw siya. Diyan si Rogelio Rabino ng Kapaway, San Jacinto, Pangasinan. Marami pong nakikinig sa atin dito. Sabi niya, Baka makuha natin yung wheelchair ni Mr. Kwan pala, si Mr. Tan. Biro mo, nag-wheelchair siya for ilang buwan na yun. Biglang nag-ikarma. Tinapon na yung wheelchair niya. Hindi na nag-wheelchair. Pwede pa. Ibigay mo dito, Benji, yung ano. Actually, kahapon, may binigyan ako na ng slightly used na wheelchair galing sa Knight of Columbus. Bigay ni Engineer O.J. Cornel Bentinilla. So, marami tayong matutulungan dyan. Kung yung mga nag-ikarma na dati gumagamit ng walker, baston at wheelchair, ngayon lumakas dahil sa ikarma, yung mga gamit ninyo, pwede nyong ibigay sa atin. Yeah, well, sa akin, from the alternative perspective na lagi kong pinopromote, ako wheelchair. Ganda ng wheelchair, nagandang tulong, temporary. Pero pag inumpisahan niya yung wheelchair, tatamad ka dyan. Tatamarin ka dyan, ma-spoil ka dyan, imbis na encourage mo sarili mo na maglakad. Mas maganda yan. So, mas maganda yung walker. Walker. So ako, sasabihin ko, i-karman nyo na lang. Pag inikarman nyo, yung hina na ng paglalakad, lalakas yan, hindi nyo na kailangan ng wheelchair. Kung naka-wheelchair, mag-ikarma ka, yung wheelchair, mas madalang mo gagamitin. Ayun. Marisol Rabanso, dyan sa Barangay Kalmay. Pwede na kayong bumili ng ikarma. Mura lang. Yung isang kahon na kapsul is 800 pesos. 100 po yung laman ng isang kahon. So, bali, 8 pesos lang po yun. Kaysa bibili ka ng sigarilyo. Yung sigarilyo, ilan ba isang stick? Kaabot na ata ng 50 pesos yun. Masakit na. 10 pesos ng isang sigarilyo. Kung 8 pesos ang ikarma, sabi ko, di doon ka na lang sa ikarma. Mas tatagal ang buhay mo. Ayun. Si Lalen Velasquez, dyan sa Japan, nakamonitor siya. Ay, talaga. Pwede mong padalhan si Kapitana Velasquez ng ikarma para lumakas-lakas. Sa Japan, yung ikarma, ikalma. Kakalma siya. Kakalma. Okay. So, yung tea, ikarma tea, pwede rin yun. Kagabi nga, hindi ako constipated ako. Binuha ko ng ikarma tea. Medyo gumaan yung tiyan ko at nag-fart ako. Yeah, isa sa mga yung karamihan na benefit na nakukuha ng mga nag-i-start na ikarma yan yung inaayos niya yung bowel movement Yung dating constipated nagiging regular. Yun na lang yung regular bowel movement. Ang laki ng effect sa health and energy ng isang tao. Ang laki ng improvement. Okay. Si Renato Jubillanos, kaya parami ang ating mga ikarma user. Good morning din kay Rosie Senyora, sabi niya, saan po pwede makabili ng ikarma? Doon po sa Mercury Drug at St. Joseph Drug Store. Pwede rin kayong pumunta sa office ni Dr. Glenn Soriano sa may harap ng St. John Cathedral, sa may third floor ng PS Bank. Yung situation nga ng alam nyo, kailangan i-alert ko kayo dyan kasi alam nyo naman na itong mga drugstores nito, takot sila mag-stock ng maraming produkto kasi baka hindi mabenta. Okay, ang nangyayari kasi sa ikarma, sa parabang sa explosion nito, itong drugstore nito, mag-stock lang siya ng 2-3 kahon. Ang susunod na customer, bibili niya lahat yun kasi mahirap nang hanapin Bibili niya lahat. Ngayon, yung susunod na customer, wala na siyang mabili. Kaya, ang report sa amin dito, pumunta ako dito sa Joseph Mercury, wala na sila Paano? Kabibili lang ng whole stock nila. Okay. Ganon. So, sa office na lang pupunta? Yeah, well, sabihin nyo na lang sa amin kagad, feedback. Meron naman akong numbers para maabisuhan natin yung mga kasi kung ikaw, kapitbahay mo yung store na yan, tapos naubos na, kailangan mag-restock sila na mas marami para sa iyo. Ganon yun. O kaya magdala na lang kayo rito, every Saturday punta na lang sila dito. Ayusin din natin dito ang availability dito sa stasyon natin. Okay. So, thank you very much sa mga avid
viewers and listeners natin, yung mga hindi po nanonood sa ating FB program, sa nakikinig sa mga bahay. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Kasama ko dito si Dr. Glenn Soriano at si Engineer Nixon Dakal. Ito po ang iyong kaibigan, si Orly Navarro. Nag-iikarma po ako. Good morning at maraming salamat po. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla.